Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Natnat TV Authentic. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng flower pot. Ito ang kinakailangan nating materials. Una, itong gulong ng motor or pwede ring bike. Pangalawa, ito ang gas. Pangatlo, benta. At panghuli ang lupa at dumi ng kalabaw or baka. Kanina gumawa na ako ng naliktad ko na ang gulong. Ang gagawin natin ngayon, paano babaliktarin ang itong gulong. Paano babaliktarin ang gulong? Ganito ang gagawin natin. Lalabasan. Ang susunod natin gawin ay pintala natin. Gagamit tayo ng pintal color yellow or kayo nang bahala kung anong kulay gusto niyo pintal. Sana natin. Natapos na nating pinturahan. Hinaya. Bibilad natin ng 3 oras. Habang pinapatuyo natin ang pintura, i-mix natin ang lupa at saka dumi ng baka.
ito na, natuyo na siya. Pinintirahan natin gulong. Lalagyan natin ng fertilizer. Bago natin punuin ng fertilizer, ilalagay na natin yung bulaklak. Fertilizer. Ang ating flower pot at diligyan natin ng kaunting tubig. Sana na gusto niyo ang video na ito at don't forget to subscribe my channel. See you next video.